Ang pandesal ay isa sa mga nakasanayang almusal ng mga Pinoy. Masarap itong sausaw sa mainit na kape sa umaga o di kaya ay sinasamahan ng palaman na itlog, margarine, jam at kung ano-ano pa. Sa panahon ngayon, ginagawa na rin itong pangmerienda. Samahan niyo akong mag-bake ngayon ng pandesal. Hi everyone! This is Passion Abis and welcome to my channel. Mga sangkap para sa pandesal ay 2 cups bread flour plus 2 cups all-purpose flour, or kung walang bread flour, maaaring gumamit ng all-purpose flour. 1 tablespoon instant yeast or 1 single packet instant yeast. Half cup sugar. 1 teaspoon salt. Breadcrumbs. 300 milliliters warm milk, 1 piece egg, 1 tablespoon softened butter, cooking oil. At para sa Tangzhong mix, 125 milliliters water at 25 grams all-purpose flour. Ito ay optional lamang. Maaring hindi gawin ang Tangzhong technique sa paggawa ng pandesal. Ang Tangzhong ay ginagawa upang maging malambot at fluffy ang tinapay. Unahin nating gawin ang Tangzhong o water roux para sa ating pandesal. Paghaluin ang 125 ml sa tubig at 25 grams all-purpose flour sa kaserola. Haluin mabuti. Isalang sa kalan na mahina ang apoy. Haluin hanggang ito ay mag-form na parang gelatin. Palamigin muna at itabi. Sa isang mixing bowl, ilagay ang dry ingredients: all-purpose flour, instant yeast, salt, at asukal. Ilagay na rin ang wet ingredients: itlog at gatas. Haluin ng mabuti. Ilagay ang Tangzhong o water roux sa dough mixture. Haluin ng mabuti. Ilagay ang softened butter. Ituloy ang paghalo. Maaaring manual or electric mixer ang gamitin. Sa paggamit ng electric mixer, gamitin ang panghalo na may hook.
ng mantika ang mixing bowl na gagamitin habang hinihintay itong umalsa. Ihulma ang dough pabilog. Ilagay sa bowl na pinahiran ng mantika. Takpan ang mixing bowl ng tela at antayin dumoble ang laki ng dough. Pagkatapos ng 1 oras, lalaki na ang dough. Budburan ng harina ang malinis na lamesa. Hatiin sa 4 ang dough gamit ang dough slicer. Irolyo ang dough pahaba hanggang maging cylinder ang hugis. Hatiin ang cylindrical dough ng 1 pulgada ang kapal. Paikutin ang bawat slice ng dough sa breadcrumbs. Ayusin sa baking tray at muling itabi at takpan ng tela ang sliced dough ng 30 minutes. Gawin ito sa lahat ng natitirang dough. Painitin ang oven ng 170 degrees Celsius. Ilagay ang tray na may sliced dough sa oven at i-bake ng 8 minutes. Ang haba ng pagluluto ay depende sa klase ng oven. I-turn off ang oven at ilabas ang bagong bake na pandesal. Masarap kainin ang pandesal habang mainit-init pa.
for watching and see you all in my next video.